Dalawang kaso po ng infected ng COVID-19 sa amin. Pinapasukan po ay halos ayoko na rin pong pumasok noon. April 16, natatandaan ko pa po. Umuwi po ako ng bahay nang meron pong konting lagnat, ubo at pangangati ng lalamunan. So tumawag po ako sa 811 o yung Alberta Health Service po para magpa-swab test po. At yun, dumating nga po ang resulta at ako po ay positive sa COVID-19. Maliit lang naman po ang community namin dito. Pag minsan po kasi naglalakad ako to work, may nakita kami o kwentuhan, hindi ko lang po ine-expect na siya pala yung may symptoms. Na-swab na po ako that time, April 2nd. Kinabukasan po, tumawag na ang public health. Sinabi na rin niya po sa akin na ako ay positive. My workplace, we have about, I would say, at least 700 staff, and the people that we provide services to, it's over 100. So that's the reason why I end up contracting the coronavirus from one of the staff or one of the people that we serve. Nagkaroon po ng outbreak sa aming company. Almost 900 employees po ay nahawahan ng sakit niyan. So tuloy pa rin po ang aming trabaho. Hindi namin alam na lahat pala kami ron na nagtatrabaho ay positive po kami lahat. Ano po ang sabi sa atin ng Biblia? Tayo man ay makasagupa ng maraming mga suliranin, mabibigat mang suliranin. Ang sabi sa atin, lahat anya ng yon ay lulutasin para sa atin ng ating Panginoon. Ililigtas anya tayo ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga yon. Hindi sa ilang bagay lang na maaaring maranasan natin sa buhay na suliranin, kundi sa lahat ng mga yon, ililigtas tayo ng Diyos. Lulutasin niya para sa atin ang mga suliraning yun. Kaya mga kapatid, hindi tayo exempted. Oo, sa pagsagupa sa mga problema. Maaaring matindi rin. Maaaring para din itong malakas na bagyo, parang hampas ng malakas na hangin ang ating masasagupa. Pero bilang mga tunay na lingkod ng Diyos, mga tinubos niya sa mga huling araw na ito, tutulungan tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Kaya itong mga problema, itong mga suliranin na ating nasasagupa, huwag tayong pumayag na maging hadlang doon sa ating tutunguhin. Hindi dapat makagambala ito sa ikapagtatamo natin ng kaligtasan. Sapagkat gaano man kabigat ang problema na ating masasagupa, ang Panginoong Diyos nakahandang tumulong sa bawat isa sa atin. Ako po ay nagwo-work sa the biggest company po. Nagpo-produce ng mga beef. Nagkakatay sila ng around 4,500 na baka every day. Last week ng January ay napabalita po sa aming company na mayroon pong nag-positive na coronavirus. Medyo kinabahan na po kami noon kasi talagang sa balita ay maraming namamatay, talagang maraming nahahawa. Kasi naisip namin yung mga pamilya namin, baka kung nahawa tayo, mahahawa rin sila. Habang kami po yung nag-work, nag-collapse po yung aking katabi sa work. So, kung katabi ko po siya, ay inalalayan ko po siya. Hindi ko po alam na siya po ay severe positive na po pala ng COVID-19. Nung na-hospital siya, 3 days po, ako po ay nilagnat.
Nag-isolate na po ako, tumawag po ako sa aking supervisor, sa aming HR, na ako po ay hindi na makapag-work dahil ako'y nilalagnat. Kasi po ang policy sa amin, kung may lagnat, ubo, sipon, o anumang symptoms po na magiging sanhi ng COVID ay tumawag lang po at mag-isolate po ng 10 days. So ginawa ko po yung 10 days isolation po niyon. Yung 10 days po niyon ay bawat araw po ay naramdaman ko yung lahat ng sintomas. Panginginig po ng katawan, sobrang sakit ng katawan, para kayong pinapalipit, and then sobrang sakit ng ulo. And then ang pinakahuli po na aking naranasan, yung hindi na po ako mahalos makahinga. Na kapag nag-inhale po ako, wala na exhale. Wala akong lalabas na hangin. Sinabi ko sa asawa ko na tumawag ng 911. So ayun po, dinala nila ako sa hospital. Nung mga panahon na yun ay nagpa-swab test po ang aking asawa at anak. Nag-positive din po sila. Kaya nung nalaman ko po yun ay nalungkot po ako. Dahil nahawa sila. Pero bagamat kami nahawa ng sakit na yan, ay lalo kaming nanalig sa Panginoon Diyos na tumawag sa Kanya. Manalangin. Huwag tayong nanervyusin. Huwag tayong mapapahala ano man ang ating nasasagupa. Patuloy tayong lumapit sa Diyos. Patuloy tayong manalangin sa Kanya. Sapagkat diringgin niya yung ating mga panalangin. Tandaan ninyo, walang ibang magmamalasakit sa atin kundi ang ating Panginoong Diyos. At pagka siyang nagmalasakit sa atin, maraming pagpapala ang Kanyang gagawin. Hindi lamang yung pagpapalang ginawa niya noon, kundi sa mga darating na panahon na kailangan pa natin ito sa ating buhay. Kaya pagka may problema kayo, huwag tayong titigil sa paglilingkod. Pagka may problema kayo, huwag tayong hihiwalay sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Pagka may problema kayo, huwag kayong bibitiw sa tungkuling tinanggap ninyo sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat yan ang magiging puhunan ninyo para yung kailangan ninyong pagpapala, ipagkaloob sa atin ng ating Panginoong Diyos. Tayo pagka nananalangin sa Diyos, lumalapit din tayo kanino mga kapatid, sa ating Panginoong Kristo. Ano dahilan? Siyang ating tagapamagitan. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Kristo pagka tayo nagtiwala sa Kanya doon sa mga pang-araw-araw nating problema. Ilalapit niya tayo sa ating Panginoong Diyos para dinggin ng ating Panginoong Diyos ang ating mga panalangin at ipagkaloob ang lahat ng ating pangangailangan. Sana, mga kapatid, pakinabangan niyo ito. When my supervisor called me and told me bluntly that I have the COVID-19, so she's still talking, but in my mind I'm already praying. And I know God willed this to happen and He will be there to help me. Bilang tao po, andoon po yung pangamba at takot po. Kakabahan ka po kahit papaano. Subalit namamalagi yung lakas ng loob ko na bilang isang iglesia ni Kristo, ang advantage po noon ay merong Diyos na malalapitan po. Iyon po ang aming ginawa po. Gabi-gabi po, panata kami, nananalangin po na sana malampasan po namin ito. Hindi po tumataas yung antas ng aking oxygen. Hirap na hirap po akong hininga dahil po sa pneumonia, bunga ng COVID. So, nag-decide po ang doktor na ako ay isa ICU. And then, nung pagdating ko po sa ICU, lumapit po yung 3 nurse, 1 doktor. And then, habang ako po ay nakahiga, sinabi po ng doktor sa akin na walang gamot ang COVID-19. Ang sabi niya po sa akin. Ba't gagawin namin ng paraan lahat ng aming makakaya para ikaw ay makarecover. Pagka i-ventilator na, ay patutulugin po siya ng ventilator. Sabi ng doktor, swerte ka kung magising ka ng 2 or 3 days.
Kapag nag 1 week na hindi ka nagising, 2 weeks, magpi-50-50 na yung buhay mo. Hindi ko po naramdaman ng takot nung sinabi ng doktor sa akin yun. Walang gamot. Pero buong buo ang aking pananampalataya na ako ay may Diyos. May Panginoon Diyos po na tutulong sa akin na magpapagaling. 3 araw ako sa ICU na every 9 p.m. ay nananalangin po ako. Pagka lumapit ka sa Diyos, sumampalataya ka, hindi ka pababayaan ng Diyos. Kinakailangan, hindi ka nag-aalinlangan dun sa magagawa ng Diyos para sa iyo. Ang gusto ng ating Panginoong Diyos sa lalapit sa Kanya, yung matatag, matibay ang Kanyang pananampalataya, hindi nag-aalinlangan. Kaya patibayin natin ang ating pananampalataya. Patatagin natin ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Kaya nga yung ganitong pagsamba ay napakahalaga sapagkat dito tumatatag ang ating pananampalataya. Dito kasi natin natatanggap yung aral na dapat nating sampalatayanan. Pagka yung mga aral na yun pinanghawakan natin, nagpakatatag at nagpakatibay tayo roon. Hindi tayo nag-alinlangan sa mga aral na itinuro sa atin sa paraang tayo ay tumalima, sumunod. Ginanap natin yung lahat ng kaloobang yun ng ating Panginoong Diyos. Pagka tayo nanalangin sa ating Panginoong Diyos, diringgin tayo. Hindi po nawala sa isip ko na lumapit sa Panginoon Diyos, manalangin ng taimtim, para po ako ipagalingin sa aking karamdaman na taglay. Kaya buong buo ang aking pananampalataya na ako po ay gagaling. So after 3 days po niyon, minonitor nila ako, close monitor. Nakita nila yung magandang resulta sa aking kalagayan. Kaya yung time niyon, nung tapos na yung aking 3 days sa ICU, ay tuwan-tuwa rin po ang mga nurse. Kasi ang bilis ng recovery mo. At this moment, I'm fully recovered. I'm done with the 14-day isolation. Sa ngayon po, 3 linggo na po ang nakakaraan nung i-uplifted po kami ng Alberta Health Service at i-confirm nila kami po ay totally recovered po. In our perspective, it may not be good, it may not look very pleasant, but whatever it is, He knows what's best for us. I will always remain thankful, grateful, eternally grateful to God. Kaya wala pong pagdudulo sa akin. Ano man ang mangyari sa aking sambahayan, iglesia kami ni Kristo, mabuhay man mamatay, di ba? Ligtas tayo. Kaya yung mga karamdaman, pagsubok ay hindi buhat lang yan para hindi tumawag sa Panginoon Diyos. Hindi po ako magtataksil sa karapatang pinagkaloob sa akin ng Panginoon Diyos na maglingkod sa Kanya habang ako'y nabubuhay sa buko ng aking sambahayan. At masaya kami na masasabi ko na pagtugumpayan namin ang COVID-19 at ito yung sakit na hindi kailangan mong ikabahala at ikapanlumo anumang pagsubok ang dumating sa aming sambahayan. Ay kailanman po ay hindi po kami iiwalay sa pagiging iglesia ng Kristo. Pamalagiin nating matwid ang ating buhay, mga kapatid. Kahit na magkasunod-sunod pa yung mga problemang yan, asahan natin ang pagtulong ng ating Panginoong Diyos. Hindi na tayo pababayaan. Kaya sampalatayan nating lubos itong ating pinag-aaralang ito. Sana itong laging tumimo sa ating puso at kaisipan. Dumating man sa atin ang anumang uri ng suliranin, magaang man kahit na ito ay mabibigat pa. Maging matwid tayo sa harap ng Diyos. Tuparin natin ang lahat ng Kanyang mga kalooban at nakatitiyak tayo pagtawag natin sa Kanya, diringgin ang ating mga panalangin. Ang sabi sa atin ng Biblia, sambahin ninyo ang Diyos kung nais ninyo ng pinakamabuti. Nais natin ang kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Sambahin natin siya sapagkat sa pagsamba, nagbubukas ang Diyos ng mga pintuan para niya sa lahat ng kanyang kabutihan.